Hello everyone and welcome back to my channel. This video, isang requested recipe ang aking isi-share ngayon. Hello JPQ Vlogs! Thank you for requesting this recipe at sana magustuhan mo ito. To other viewers, kung meron kayong gustong i-request, i-comment nyo lang sa ibaba. Subscribe and click the notification bell for more updated videos. Happy cooking! Ang una natin gagawin ay i-marinate ang pork chops. Sa isang bowl, ilagay natin ang soy sauce, lemon juice, pwede rin kayong gumamit ng kalamansi o kaya ng lime, at ground black pepper. Haluin na mabuti, pagkatapos ay ilalagay na natin ang mga pork chops. I-massage natin para mas madaling ma-absorb ang ating mixture. Pagkatapos ay i-marinate natin ito for at least 1 hour. Makalipas ng 1 oras, i-drain natin ang liquid at itabi muna natin ito. Sunod nating gagawin ay magpainit ng pan at lagyan ng konting oil. Ilagay natin ang onion rings at lutuin lang ng mga 30 seconds. After cooking for 30 seconds, ialis muna natin ito at tabi muna. Magdagdag ulit tayo ng oil at pagkatapos ay ipiprito na natin ang mga pork chops. Lulutuin natin ito ng mga 4 hanggang 5 minuto bawat side. Pagkatapos natin prituhin ang lahat ng pork chop, gamit ang parehong pan, igigisa natin ang bawang.
Pagkatapos ay ibabalik lang natin ang lahat ng pork chops. At pagkatapos ay idadagdag na rin natin ang ating marinade, pati na rin ang tubig. Tatakpan natin ito at isi-simmer natin for 15 minutes. Pagkatapos ng 15 minutes, babaligtarin lang natin ang mga pork chops. Tikman natin at kung okay na sa atin ang lasa, ipagpatuloy lang natin ang pagpapalambot dito. Kapag luto na ang ating pork chops, ilalagay na lang natin ang onion rings. Luto na ang ating pork steak. Napakadali lang lutuin, di ba? Sana nagustuhan niyo ang recipe na ito at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe for more videos and thank you for watching!